Bayan, please subscribe sa Erwin Tulfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming video. Naalala ho ninyo yung 200 barko ng China na nakaparada po dyan malapit sa Palawan, sa Julian Felipe Reef. Alright, umalis na rin yung iba, lumipat lang ng lugar. Pero doon pa rin. Di ba sabi po ng Chinese Embassy, ni Ambassador, sino ba yung ambassador nila dyan na Chinese? Sabi nakikisilong lang daw dahil masamang panahon. O nabisto, sabi ni Secretary Lorenzana ng National Defense. Tapos na ang bagyo, maliwanag na. Bakit di pa rin umaalis? Alam niyo ang sagot ng China noong isang araw? Ay, ang Julian Felipe Reef bahagi pa rin po ng China. Yung Julian Felipe Reef ay bahagi raw ng Nansha Island ng China. Kalukan! Kung tutuusin yung Julian Felipe Reef Bayan ay nasa 100 plus kilometers lang sa Palawan. Correct ka dyan. Kung tutuusin yung Julian Felipe Reef ay ilang libong kilometro, 2,000 papuntang China. Sino hong mas nakakasakop? Ay, Diyos ko po naman. So, ano na ho ang mangyayari ngayon? Because they're saying na it's part of Nansha Island, itong Julian Felipe, which is about few hundred kilometers away from Bataraza, Palawan, Secretary. Well, malinaw po ating posisyon dyan. Meron na pong desisyon ng Arbitral Tribunal na wala pong legalidad yung sinasabi nilang historic claims ng China dyan sa West Philippine Sea at mga ilang isla. No? Pero, siyempre po, pinaninindigan ni Presidente yung panawagan ni Secretary Lorenzana na respetuhin sana ang batas at kung po pwede ay umalis na nga po dyan yung mga barkong yan. Pero ang sabi rin ng Presidente, hindi ito isang bagay na magsisimula ng digmaan sa panig ng China at ng Pilipinas at umaasa siya na yung ating pagkakaibigan ay magkakaroon ng isang mabilisang resolusyon dito sa insidenteng ito. Pero paano po, Secretary, may mga tanong ho dito ang ilang netizens natin kung hindi na uubra talaga ang diplomatic protest at ayaw na po talagang makinig ng China, Secretary? Ang sabi po ng Presidente, exhaust natin lahat ng mapapayabang paraan at alam naman natin sa larangan ng international law, ang pagsisimula po ng isang gera, isang kriminal na gawain. No? Yan po ay crime of aggression at wala po tayong plano na mag-resort sa isang digmaan at sa insidenteng ito. Actually, wala naman ho talaga tayong kakayahan makipagdigma, Secretary, di ho ba? Yun nga po yung katotohanan natin habang minomodernize pa natin ating hukbong sandatahan. Alright. Bayan, thank you for watching. Kung nagustuhan ninyo ang video, mag-subscribe at i-like lamang ito.